back to another episode of my YouTube channel. So this is Magnifishe, and for today po, itatry natin tong trending na iCARE Brazilian Blowout na mabibili lang sa halagang 150 pesos. Yan, yung sa mga mahilig magpa-salon, magpa-treatment pero hindi makalabas, pwede nyong itry itong iCARE Brazilian Blowout. Pero first, tatry muna natin siya sa buhok ko and bibigyan natin ng review kung effective talaga. Kung effective ba siya talaga sa buhok, kung ikaw lang ang gagawa sa sarili mo, kung paano gawin mo sa sarili mag-isa, yung mga equipments and all, yan ipapakita natin. So, mula na natin. Masakit din siya pag naamoy mo. So, para mas okay, siguro kung mag-mamas tayo at saka mag-face mask tayo at saka mag-face shield kung hindi nyo matiis yung sakit niya sa mata at saka yung amoy niya. Yan, so ako, nakakaiyak talaga siya. Kasi hindi ko kaya yung amoy. Masakit yung amoy niya. Yan.
paglagay ng Brazilian Blowout gamit yung iCARE. So as you can see guys, sobrang straight niya kasi nga na-plancha ko na rin siya. Kailangan ma-plancha mo siya mula ilalim talaga hanggang tuktok. Kailangan mapino yung pagkaka-plancha para yung kakalabasan niya kahit banlawan mo, mas straight din siya. Kasi hindi siya masakit sa anit. Unlike ng ibang Brazilian, siguro kasi hindi ko rin talaga siya dinikit sa anit ko. So ganun na lang yung pag-a-apply nyo. Huwag nyo masyadong idikit. 150 pesos, nagkaroon ka na ng sarili mong, nagawa mo na sa sarili mo yung Brazilian Blowout. Yan. At kung ayaw magpa-reband, kung hindi ka pa ready magpa-reband, at saka kung hindi pa naman kailangan, yan, magsariling sikap ka muna. Disclaimer, papaalala ko lang, mag-ingat sa mga fake na iCARE Brazilian. Maraming kumakalat ngayon na fake, mabibili dyan kung saan mas mura. So, dun tayo sa legit. Medyo mahal, safe ka naman, yan, hindi ka makakalbo. Kailangan banlawan nyo siya after 3 days pa. Gamitin nyo lang ay conditioner, wag nyo munang siya shampoohan. So, after 3 days, nyo pa siya pwedeng banlawan. Bawal mo siyang iganyan, iipit-ipit sa tenga mo. Bawal mo pa siyang ipitan. So, na kayo magbabasa, magpapapawis, yan. So, ingatan yung mapawisan, lalo na yung mga dito, yan, ingatan nyo. Para mapanatili natin yung straight niya kasi kailangan 3 days siya bago mabasa. Nyo guys kung after 3 days to ano magiging resulta, ipapakita ko din yan sa video.